Hello science fans! Narinig niyo na ako before na dinescribe ko yung sarili ko bilang isang molecular biologist, ecologist, and molecular ecologist. Pero ano ba yung mga yun? Huh? In previous episodes here at SHE-ensya, I've talked about my research path, which includes training in genetics and molecular biology. These are fields of study where we look at genes na makikita natin sa DNA and how it's passed on from one generation to the next. And we also study how the variations, iba't ibang patterns, na makikita dito sa genes na to could affect our physical characteristics. At one point, naging isa rin akong genetic engineer, particularly sa halaman na tinatawag na abaka. Lumipat ako ng pag-aaral papuntang environmental science and ecology when I started working on upland and coastal resource management. Pero alam niyo ba na magkaiba ang environmental science at ecology? Huh? When we're talking about environmental science, ito ay isang interdisciplinary na field and it looks at how nature works, how we interact with nature, and how we can deal with the environmental problems we face. Ang ecology naman ay nag-aaral kung paano nag-i-interact ang mga hayop at halaman sa kanilang kapaligiran. But what is a molecular ecologist? Before I answer that question using science, let me first say hi to our new viewers. My name is Shona and I'm your resident Filipina scientist. Isa akong mananaliksik equipped with techniques in molecular biology and ecology. And ang pangarap ko ay magamit ko sila para makahanap tayo ng mas magandang paraan para mamuhay with nature. Isa rin akong guro at gusto kong maituro sa aking mga estudyante kung paano makitrabaho sa iba't ibang uri ng tao gamit ang iba't ibang uring paraan. And SHE-ensya is my science communication channel, where I hope to share some of our most interesting research findings to a wider audience. Ano nga ba ang molecular ecology? Molecular ecology is a field of study na gumagamit ng mga genetic tools to answer ecological questions. Gumagamit ang molecular ecology ng DNA data. Libo-libong DNA sequences ang inaaral namin para makita kung ano ang pagkakaiba ng mga iba't ibang uri ng hayop at halaman. Pero, ginagamit din namin ito para makita ang similarities across different populations. But what are some of the possible research topics that you can cover with molecular ecology? In molecular ecology, gumagamit kami ng mga tinatawag na microsatellites to explore gene movement across populations. Microsatellites are short, repeating sequences of DNA, para silang mga genetic patterns. Imagine each population of plants and animals have their own unique patterns. Pag pinagkumpara natin yung mga patterns na ito, malalaman natin kung sinong population ang nakikipag-interact sa iba pang population. I was able to use microsatellites para aralin kung yung mga iba't ibang population ng alimango sa Pilipinas ay nag-i-interact. I sequenced thousands of microsatellites at nung kinumpara ko yung patterns nila sa isa't isa, ang napansin namin ay yung mga alimango na nasa Pacific Ocean are interacting with each other, pero yung mga alimango na nasa West Philippine Sea ay nag-i-interact din sa isa't isa. Pero, between the Pacific Ocean and the West Philippine Sea, walang interaction na nangyayari. Napaka-importante ng findings na ito para sa mga nag-aalaga ng ating kalikasan. Dahil kung may nangyari sa isang population ng alimango sa Pacific Ocean, pwede nitong maapektuhan yung iba pang population na mahahanap dito. Ganon din sa West Philippine Sea. Ine-emphasize nito na kailangan ng iba't ibang government units sa Pilipinas ay mag-cooperate sa isa't isa if we don't want our mangrove crabs to disappear. In molecular ecology, meron din tayong tinatawag na DNA microarrays at quantitative polymerase chain reaction o PCR para maaral ang gene expression ng iba't ibang hayop at halaman in response to the environment. Isipin niyo na lang na ang DNA microarray ay parang super detectives. They can investigate thousands of genes at once.
They're like microchips covered in thousands of genetic clues. Ginagamit namin yung chips na to para makita kung anong genes ang active sa isang cell or tissue. At dahil dito, mas naiintindihan natin kung paano gumagana ang mga genes, how they work together in different situations. Parang orchestra lang na minsan yung isang gene yung active, minsan iba. Ang quantitative PCR, or qPCR for short, ay para namang molecular magnifying glass. Tinutulungan kami nito para mag-zoom in on specific pieces of RNA or DNA para malaman namin kung gaano ba karami ang meron nito sa isang cell or tissue. Tinutulungan niya tayo para mabilang natin kung ilang kopya ba ng genetic recipe ang meron sa isang sample. And so, it gives us a precise way of understanding how much gene activity is happening in different environmental conditions. In my lab, gusto namin gamitin ang qPCR para malaman kung gaano ka-stressed ang mga alimango pag binabiyahe sila from one location to the other at kung paano sila nagre-react pag nilalagay sila sa fish pond na may ibang water conditions kumpara kung saan sila pinanganak. By checking their levels of stress, makakagawa tayo ng paraan para mas makabiyahe sila ng komportable. At mahahanap tayo ng mas magandang match kung saan silang fish pond mas maganda lumaki. Ang isa pa namin ginagawa with molecular ecology is use information in the DNA and identify phylogeny. Phylogeny? Ano yun? Phylogenies are like family trees. Pinapakita nito ang evolutionary history of organisms at pinagbe-blend niya both ang past or evolutionary relationships and present or geographic distribution. Sa paggawa ng phylogenies, pinagugrupo-grupo niya ang mga hayop at halaman na mas magkakamag-anak at pinapakita ang kanilang common ancestors. My team and I have been using techniques in molecular ecology to identify the species of crown-of-thorns starfish or kots na makikita sa Pilipinas and how related they are to other kots species all over the world. Kots is a species of concern kasi kumakain sila ng corals at pag dumami sila ng sobra, pag nagkaroon ng outbreak, pwede nilang maubos ang ating coral reefs. Through molecular markers, we have identified na ang species ng kots na mahahanap sa Pilipinas is most likely Acanthaster solaris at hindi Acanthaster plancy. Nakita rin namin na mataas ang gene flow sa kots na makikita sa Pilipinas, sa South China Sea at sa Japan. At ang posibleng rason para dito ay ang mga currents na nagdudugtong-dugtong sa mga dagat na ito. This means we can start calibrating our control mechanisms for the unique characteristics of Acanthaster solaris. And pwede rin tayong matuto sa mga experiences ng ating neighboring countries who carry the same species. But what do you think? Interesado ka na rin ba sa molecular ecology? Napakarami pang pwedeng aralin sa field na ito, katulad ng biogeography, genomics, conservation genetics, and behavioral ecology. If you want to learn more about these topics, just share your thoughts in the comment section below.